So, ang gagawin po natin, lilinisan natin air filter gamit ang DIY degreaser natin. Ginawa ko lang po yan. I-upload ko next video. Lilinisan natin yung panggilid sa loob, tas papalit din tayo ng flyball. 11-8 po yung combination na napili ko. Ayan po, 8 grams po yan, spec B. Yan po. And then 11 grams na spec B din. Yan, may arangkada po siya, tapos yung top speed nyo hindi po mababawasan. Okay na okay siya. Timbang ko is 65 ganyan. Ang mga gagamitin natin, screw, T-wrench 8mm, white toys, and then yung 17 then 24 na pangtanggal ng pambaklas ng torch stripe, tsaka pulley. Tsaka 10mm na L range. So yan, pang gagamit din tayo ng ganito 17 para mas madali. So ayan na po, yan po yung ginawa kong DIY degreaser. Yan, i-spray mo lang. Wala po siyang halong tubig, may gasoline po yan. And then brush mo lang ng toothbrush para ka lang nagsisipil yun. Dapat siguraduhin yung mainit yung araw para mamaya papatuyo na natin yan. Matatanggal niya yung mga dumi-dumi, tapos pagkatapos nating brasin, ipagpag mo lang yan. Maraming matatanggal ng mga buo-buo.
So ayan po. 13k odometer and then 9 months na po yung motor ko. Ganyan na po siya karumi. Hindi ko lang po na-check. Ngayon ko lang napansin na pag 13k ka na tapos 9 months yung flyball niya masyadong pudpud na. Ayan, kaya pala nagdadragi na yung motor po natin. Ganyan po siya. Lumabas na nga yung bakal niya. So papalitan natin yan, then lilinisan. So ayan po yung decrease natin, ni-sprayan ko na po siya, and then yung carbon niya masyado na siyang marumi. Pagkatapos mong spray ng DIY degreaser po natin, tsaka nating brasan, babrasan po natin para matanggal yung mga sa singit-singit niya ng mga alikabok or carbon.
So yan po yung nilinisan po natin, bumalik sa dati niyang nawala yung mga carbon niya, mga dumi-dumi. Sa paglalagay po ng flyball po natin ay dapat po nauuna yung mabigat, 11 and then 8. Ganyan po yung pagko-combination po ng flyball po natin. So ilalagay po natin isa-isa muna. So ganyan po yan, 11 and then 8. Para din po sa kabila, 11, 8, 11, 8 din po yan. Yan, kabit na po na natin. Thank you for watching po. Please like and subscribe para sa mga susunod na mga video po natin. Kung paano mag-install ng hollow switch, yung wirings niya, mag-install ng eagle eye, and then FX mode para sa placer natin. And then thank you for watching po. Thank you. Good. Ingat.